Hi guys! Welcome back mga malmal sa ating channel. Today's video, isasama ko kayo or papakita ko sa inyo ang experience ng pagpaparehistro ng motor sa LTO Angono. Alright? Kung ready ka na, let's go! Nagsimula tayo sa pagbili ng insurance sa third party or sa FENRIR o sa mga Palawan. May napanood kasi yung video na mas mura daw doon. Ito, nagpunta ako din sa FENRIR na malapit sa office namin. Ayun, down yung system nila. Kaya napag-isipan ko, dahil bukas na ako magpaparehistro, doon na lang ako din bumili ng insurance sa LTO. Maaga ako gumising para maaga ako makapunta sa LTO. Galing nga pala ako sa Ortigas, papuntang Rizal or sa LTO Angono. Medyo okay naman ang biyahe, pero banda dito sa Floodway, merong mga siksika na or mas marami ang papuntang Ortigas or papasok ng office. Especially yung mga galing Rizal. Yung kung makikita nyo, may one lane na lang yung papuntang Rizal. Pero naging okay naman ang biyahe kasi nakamotor tayo. Tapos nung malapit na ako sa Angono, meron biglang one way. Pwede tayong punta sa kaliwa or kumanan. May nakikita ako mga kumakanan. Pero nagtanong pa rin ako sa enforcer kung pwede doon. Sabi niya, pwede naman daw. Pero sa dulo nun, may nanguhuli ako. Kung maliwa na lang ako, umikot ako. Ang ikot ko ata ito, hindi ako nagkakamali, Pavilla. So, umikot ako ng Villa. Ito, malapit na ako sa LTO. Pagdating ko, konti pa ng tao, nag-park ako. Inuha ko yung mga gamit. Pupunta ako sa registration ba to or basta sa reception nila. Binigay ko yung mga papeles, chinek ko kung ano mga kailangan bayaran. Tapos yun, dumiretso na ako dun sa assessment or inspection. Nagantay ako dito, hinantay kong tawagin ako para for inspection. And by the way guys, yung nag-inspect dito sa LTO, third party to. Tinapos ko muna yung mga inspection. Tapos doon, pumunta na ako dun sa may likod. Dito ng LTO. Dito ako nagbabayad ng mga rehistro. Dito ako nagbabayad ng rehistro after nung assessment mo or inspection mo. So yun. Yun lang ang mga kaganapan dito sa LTO. Natapos ako around 9 a.m. Nag-start ako mga 7 a.m. So, bali 2 hours. Okay naman siguro kung mas maaga pa kayo, mas maaga kayong matatapos. So, that's it for today. Kung meron pa kayong mga katanungan, mag-comment lang kayo dyan sa comment section. And don't forget to like, subscribe. Yun lang mga malmal. Hanggang sa susunod na video. Bye!